Hello! Nandito kami sa Dalarama. Yung baby namin busy na sa shopping. Ano yan? Wow! Pwede itong panlagyan ng mga cards. Mga credit card. Ganda, ang cute siya. Lolo, hindi na mabuk. Panlagyan ng mga credit cards. Picture bag, liit. Hmm? May brick pala dito. Chinelas. Okay. You want chinelas? Ano na, nagpakarga na. Sausage. Tablecloth. Mga baso. Hindi na malapit na magano po. Cloth. Ganyan ko.